Good afternoon, guys! 1:19 na ng hapon. Just about to have my lunch. Magsi-century 2 na lang ako. Tapos, nagpa-thaw ako ng pork hack kasi magka-crispy pata ako. Pupunta kami kinakat mamayang gabi, dun kami magdi-dinner. Kasi papanoorin namin yung finale ng Married at First Sight. So, last night we watched it at Lyra's place. Yung dinner party ng Married at First Sight. So, ngayon yung finale. Yung final commitment ceremony. And yun yung papanoorin namin kinakat. Ang mga boys ang nag-organize nito. Parang si Neil ata at saka si Dan yung nag-usap nito. Na doon kinakat. Hindi ko na matandaan. Sila lang yung nag-uusap kagabi. Sila yung nagpa-plan ng mga ano namin. Ganap namin. Nakakatawa. Kasi nung Saturday, nagtanong daw si Neil kay Kat kung anong ganap namin. Kasi nga diba, matagal din kami hindi nagkita. Kasi nagpunta ako ng Pilipinas. Or hindi ko alam kung nagkita sila. Pero nung wala ako. Pero anyway, sabi ni Neil, anong plano nyo? Wala naman kami kasing plano. So, wala. Oh gosh. Wait a guys. Hello, my love. Hello, babe. We can go to their house. We'll probably won't be until about 7:30. We'll get there. Okay. Did you tell Neil yet or not yet? No, I was going to say, can you let him know? Yeah, I will. I'll text Kat. Have you spoken to him? No. I was gonna bring pork cup for dinner. I'll do that. We'll just message Carp and do that. Then bring pork off and just say we'll get there 7:30. Okay. It doesn't start until 7:30. If you want to get there earlier, you can. Like catch an Uber or something. I just yeah, fortunately. Cool. I'll text her. So around 7:30? Yeah, 7:30 we'll be there. Yeah, I think the show will start at 7:30 anyway. Yeah, it doesn't start until 7:30 anyway. Yeah. Yeah. That's all good, my love. Alright, cool. We'll leave it at that then. Alright. I'll text her. Alright, see you, babe. Love you, bye. Love you, bye. May appointment daw si Dan ng late, guys. So, makakapunta kami kinakat. 7:30 na ng gabi. Alright, katatapos ko lang kumain ng lunch. Hindi ko siya masyadong naubos. Hindi ko masyadong nagustuhan yung hot and spicy na century tuna. Anyway, I will drink this lemon sparkling infusion. I think it helped with my ubo at saka sipon. Kasi now, hindi na ganun ka lala yung ubo at saka yung sipon ko. Yeah. I had 2 of these, no, just 1. I had 1 yesterday, last night, and now I'm having another one. This is actually the last one. Yan. Sparkly. Yung ano natin, crispy pata natin, boiling na. Nilagay ko yung usual na spices like oregano, vegeta, asin, pepper. Naglagay din ako ng bay leaves. And what else did I put? Garlic powder. So yan, it's boiling. Every now and then, inaano ko to, fini-flip ko to. So parang yung kabila naman yung ma-expose. Kasi hindi ko siya like sobrang mapuno. Actually, pwede naman. Lalagyan ko siya ng tubig. Pero ayoko na sobrang mapuno. Kasi baka overflow. Tama ba ako? Yes. Baka mag-overflow. Anyway, let's do a haul, guys. Kasi natanggap ko yung package ko from Yes Style today. So, Yes Style, binibigyan nila ako ng voucher. So far, every month nila ako binibigyan. So, thank you so much, Yes Style. Let's do the haul. Yung mga pinili ko this time is, paiba-iba yung lighting, guys. Kasi si Mr. Sun, hindi niya alam kung mag-hide siya or mag-expose siya. Pero yeah, yung pinili ko this time is mga damit. Pang autumn at saka winter. So, actually, pang autumn. Marami akong mga damit galing Yes Style na sobrang gustong-gusto ko, guys. So, nag-order ako ng ibang kulay, ibang style, ng pretty much the same damit na meron na ako. Yung iba naman. Like ito. Pants siya, wide leg pants. Meron na akong ganito, pero I ordered the checkered na print. Ganito siya. I love this. Kung maliit kayo gaya ko, tapos naghahanap kayo ng perfect, as in perfect na fit talaga na wide leg pants, I highly recommend you check Yes Style. Ang ganda nito, guys. Kasyang-kasya to sa akin. Tapos perfect na perfect yung length. Ililive ko yung link ng Yes Style sa description box, ha? I will also find the link of the exact item
Ililive ko siya sa description box if interesado kayo. But yeah, I think ito na yung pangatlo na ganito ko. And meron pang isa. Meron akong ganito in black. Yes, it's the same one. I love this. See? Ang ganda to pang ano, ewan ko. Gusto ko itong mga ganitong pants kasi ang tangkad ko tingnan sa kanila. I love it. Ay! Parang trench. Very thin na trench coat. Actually, hindi siya trench coat. Para siyang cardigan. Meron siyang ano. Ito. I think it's gonna be way too thin. Siguro kapag ano na lang, meron kang heat tech sa loob. Tapos, ito yung panglabas. Okay lang. So, ganito siya. Ang ganda ng kulay. Tapos, meron siyang patay. Ang ganda nito. Ay! I like this. Meron din siyang pockets, oh. Yay! Ay, ang kapal niya! Uy, ang galing nito. Ano siya, oh? Jumper na V-neck. Yan. Yan lang. Tapos makapal. Perfecto pang ano, pang winter. Ito, gusto ko yung kulay niya. Ay, makapal din! Perfect! Turtleneck siya, guys. Yan. Yan. Hindi siya as in sobrang haba. Tama lang yung length niya sa akin, actually. Ito naman, ay, dress to. Yes. Gusto ko kasi itry. Ay, hindi ko alam kung magkakasya to sa akin. Gusto ko kasi yung blue sa akin. Especially yung sinuot ko yung backless ko na dress, yung very long na flowy na summer backless dress. Gusto ko yung blue. So now, like, parang nag-order na ako ng maraming blue na dress. Mahaba siya. Hindi ko alam kung magkakasya to sa akin. Itatry ko. Kung hindi siya magkasya, papamigay natin yan. Ito na naman tayo sa kulay na to. Oy, turtleneck. Ganyan. So, para to sa mga araw na hindi ganun kalamig. Next is this one. Nung nagpili-pili ako ng mga damit, guys, tinatry ko talaga na pumili ng ibang kulay aside from yellow, gray, black, like cream. Kasi yun na yung lagi kong pinipili. So, ito yung isa sa mga pinili ko na outside of my comfort zone. Ay, ang ganda ng kulay mo! Ang ganda din ito, oh. Pang chill lang ba? At least marami ng kulay-kulay yung ano ko, ha? Wardrobe ko. Ang dami pala. Ay, scarf! Ang laki ng scarf. Akala ko pants. Ganyan siya, guys. Yellow na naman at saka gray. Malaki siya na scarf. Wait, sahan. So, ganyan siya. Ang hirap ko hanapan ng mga ganito kasi lahat sobrang haba sa akin. Pero okay lang. Scarf lang naman yan. Okay. We have a white one. I think turtleneck din to. Yes. Yes! And guys, alam nyo ba, yung mga ganito nila, hindi sila malalaki sa akin, kasyang-kasya. Kasi marami na akong ganito na hindi siya like turtleneck. Parang close neck lang siya, pero walang like, you know, turtleneck. And ang dami kong kulay na ganon. Nung nakita ko yung turtleneck, kinuha ko siya in, yun nga, yellow at saka white. Ang hirap ko hanapan ng pants na kasya sa akin. And by looking at this one, feeling ko malaki. Ay! Bongga! It's short. Hala, na-excite ako ng bongga. Kasi usually, sobrang haba. And because yes style is parang naka-base siya sa Asia, ano siya guys, maiikli. Tapos, basta, kasyang-kasya sa akin. Most damit na na-order ko doon, kasyang-kasya sa akin. Like, ito, itry ko to ngayon na ha, kasi na-excite ako. Kasi ano, lahat ng jeans, pants ko, kailangan ko talaga silang i-fold. Kahit na yung iba, yung binili ko sa Pilipinas, kailangan ko pang i-fold. So, ito, try ko to agad-agad. Oh my gosh, kasyang-kasya siya, guys. And high-waisted pa siya. This is perfect. The best part is, yung loob ng pants. Wait. Ano siya? Pakita ko nga sa inyo, badin ko. Ayan. Ganito yung loob, oh. Yung parang, ano ba tawag dun? Basta, sobrang soft ng loob niya. Ay, parang siyang yung ano, body ng teddy bear. Body ng teddy bear. Ano to, size 25 and sobrang kasyang-kasya siya sa akin. I also like na high-waisted siya. I love this color. Ay, feeling ko maliit. Ay, hindi. Tama-tama lang. Yan. Pang winter na to. Kapal na nito.
Ano ito? Ay! Okay. Hanger siya para lagyan ko ng mga belts and kung ano-ano pa. And meron tayong cosmetic organizer. So yes, Yes Style offers like an array of products. Charot, array of products talaga. From organizers to like household stuff, clothes, makeup, skincare. Nandun na sa Yes Style. Ang ganda nitong organizer na to. Tapos ang kapal ha, acrylic siya. And then, meron ako ng Aritom na cushion cheek. Kasi, diba, I really like my Can Make na cream blush. Dahil dun sa Can Make na cream blush, tinitingnan ko kung ano pa yung mga cream blush na available sa Yes Style. And this is one of those. Ito yung Aritom na cushion blush. Shade niya is number 5. Meron din siyang kasamang maliit na puff. Perfect to pang travel. And then, I got 2 of the 3CE blush cushion. Again, inspired by my Can Make na cream blush. Kasi yun, lagi ko siyang ginagamit eh. Nung nag-start ako gamitin siya, lagi ko na siyang ginagamit kasi it's very easy to use. Lalo na kapag nagmamadali. Like, pwede lang kamay lang yung gamitin. Pwede ka din magamit ng brush, but like, you know, nagmamadali ka nga, magbabrush ka pa ba? Kamay ka na, diba? Ooh! So, I got it in coral. Ganyan yung shade niya. Okay. Hindi ko alam kung na-swatch ko yun ng maayos. Ito naman, shade Girlish Red. Ay, ang ganda niya. Para lang siyang water tint. Pero, I think better. Kasi blush talaga siya. Hindi lang siya lip tint. Yes, it blends better. Yan yung Girlish Red. Yun na lahat, guys. Itatry ko lang tong mga to and see kung ano yung gusto ko. Kung hindi ko man magustuhan, ipapamigay natin. Time check, 3:50 ng hapon. I just finished editing one more video. So today, nakatapos ako ng 3 videos, guys. I have just been like, you know, edit. Since dumating ako galing Pilipinas. Kasi gusto kong mag-stock ng maraming videos para pagdating namin sa Japan, like, hindi ko iisipin yung vlog. Like, pagkadating namin dun. I know na, like, during our stay there, mag-edit ako ng video. Like, I will be working, but that's alright. As long as, like, pagkadating ko dun, or during, like, travel especially, hindi ko na iisipin yung videos kasi meron na tayong nakastock na video and like i-schedule ko na yung video. So far, okay na okay pa rin yung everyday videos natin. Kaya pa naman. Kayang-kaya pa naman. Nakaboil pa din yung ating crispy pata. So, sobrang magiging na to, malambot na to mamaya. Sobrang magiging tender to kasi kanina pa to dito eh. The longer, the merrier. 2 beses ko tong inanuhan ng tubig, guys. Ngayon, hindi ko na siya dadagdagan kasi sobrang lambot na niya. So, hinihintay ko na lang na, like, hanggang sa mag-evaporate na lahat ng tubig. Pero tingnan nyo to, oh. See? Sobrang lambot na niya. Tingnan nyo, oh. Na-expose na yung buto. And, inaano ko din siya. Fini-flip ko siya. Kanina ko pa siya fini-flip-flip para yung kabila, okay. Ano mo yun? Anyway, hintayin ko lang na as in mag-evaporate yung tubig. Mamaya pa kasi yan i-air fry. Ano pa kasi, 7 pa kasi ata darating si Dan. Kasi meron siyang late appointment. So, mamaya ko na yan i-air fry kapag malapit na tayo umalis. So, hintayin ko lang yan na na lahat. Okay na. Siguro kung kaya ko pa, mag-i-edit pa ako ng isa pang video. Pero, hindi. Feeling ko kailangan ko na magpahinga. Kasi maaga ako nagsimula. Si Dan kasi sobrang aga niya nagising, guys. Kapag mga ganito, na papunta kaming bakasyon, like 1-2 weeks before ng bakasyon, sobrang busy niya. Kasi inaano niya din, parang tinatry niya din, like tapusin, like as much as possible, yung lahat ng trabaho. Tapos kailangan niyang ipaano yung mga client. Basta, dami niya kailangan gawin. Kaya medyo stressed siya. And sobrang haba talaga ng niya, working hours niya kapag ganito. 2 weeks, a week before holiday. Guys, ilalagay ko na sa sa air fryer yung ating pork hack na binuoil natin. Masarap na siya, tinikman ko na siya, okay na yung lasa. Magsisprinkle lang siguro ako ng salt lang kasi yung lasa niya okay na. Tapos ilalagay natin siya sa air fryer ng siguro gagawin ko siyang 200 degrees para madali lang siyang mag-crisp up. Kasi lutong-luto na to eh. Dalagang Pilipina, yeah. Dalagang Pilipina, yeah.
Kanina pa to nagtambay dito si oops, si pork hack natin. Kasi kanina pa to na-boil eh. Kanina pa. Lagyan ko lang ng salt yung ibang side. Ayan. Gawin natin siyang 200 degrees. Tapos, 30 minutes. Pero i-check ko siya every 10 minutes. 11 minutes na nakalipas. Tingnan natin guys. Sana wag ka pumutok. Ooh, ayan, kumukulay na siya, beshi. Sarap na tingnan. Oh my gosh, wag kang ganyan. Ay, naiinis talaga ako sa mga ganyan. Alright. Oh, ano siya, pinagalitan natin siya. Wala naman siyang ginawa. Yan guys, ang ating crispy pata. Ready na siya. Very crispy din niya. Yan. Nilagay ko lang siya dito sa maliit na ano kasi kasya naman siya. Ayoko din kasi siyang tabunan kasi ano baka ma-steam siya tapos baka hindi maging crispy. Si Dan darating, malapit na. Nakapagbihis na din ako, ready na ako guys. Hintayin na lang natin si Dan. Niready ko na din yung susuotin niya para pagdating na diretso na siya. Kasi magsisimula yung show na dahilan kung bakit kami nagkita-kita ngayon. Magsisimula siya 7:30 and malapit na mag 7. Tumawag ako kay Dan or tumawag si Dan sa akin 6:54 and sabi niya he'll be here in 15 minutes. So, yeah. Dito na kami guys. Dito na kami. Dito kami sa bahay na Kat. Hi, Dai. Hi, ibang destination namin. Hello, Dai. Hi, Dai. Hi, Dai. Hi, guys. Nag-ano siya, gawa ng sauce. Tapos si Lyra, gawa siya ng laswa. Utan. Kaya nga laswa. Oo. Alam mo ba to? Laswa? Hindi ba din? Utan kasi sa amin to. Pero may shrimp. Utan sa Bisaya. Ano, dinilig sa ano, di ba? Sa Yan, masarap. Char. Kayo talaga, ewan ko sa inyong dalawa. Si ano? Laswa ni Lyra, guys. Yummers! Ang sarap nito i-partner dyan, oh. Tapos yung sauce, oh. Rice pa more. Here. Oo nga, kain tayo, guys. Meron siyang, ano, prawns, oh. Kain tayo. Si Baba, oh, kanina pa siya naghihintay. Patient siya. Baba! You hungry? You hungry, Baba? Hungry, Hungry na yan. Lagay ko to, Lodi, sa gitna. Hindi ka. Thank you, Dani. Hindi pala pwedeng kamay-kamay kasi mayroong sabaw. Ay guys, hindi to sila rahan. Hindi mo siya. Tsaka si Christina. Kailangan ko chili, no? Ha? Kailangan ko chili. Oo, sige. Thank you. Feeling ko ito mas maraming gulay. That would be nice and smelly in there. Pares na. Thank you, guys. Makain din ako ng matinong tata. Parang ang pagod. Parang hindi pinapakain. Pinapakain sa... Ano ang pinapakain sa ni Michael? Puro mga gulay-gulay. Salad-salad, gano'n? Salad, gano'n. Kaloka. Ano ka, rabbit? Kambing. Ano oras yung ano? 7:30. Pero Nirecord niya na. Ah, so okay lang, kain muna tayo. Nirecord niya na para walang Ano lang, konti lang. Ano lang kasi, uy, dilata lang ako. Kasi nga. Ako nga din at sardinas lang. Oo. Oh, kayo, opo, kayo. Nung pumasok ako. Ano hanggang ka lang? Pumasok ka pala na yan? Nag-ano lang, nag-ano. Yan. Pero hindi talaga ako nag-work ng Monday. Oo. Yummy ba? Yummy ka ba? Lagyan mo yung kalamansi? The farmer should just shoot like two of them. Just to get that rest of the line. Buruan niya yung bono. No? Lalaki ng building. Malamig na doon? Sa iba-iba. Mulan ba nung nagpunta ka? Walang yan. Lagi umuulan dyan. Iba nga, totoo. Iba yung weather doon. Parang iba-iba every hour. Kailangan ka magdala ng jacket all the time. He's playing with the stickies. Come on, Baba. What's that? Good job! Ayaw, babe. Good girl.
A 2014 ASIC report found 30% Sticky? of ACDF policies Sticky type? for children under 15. What's that one? Isaac Simon said that's because of tragic Daddy. That's Daddy. What else? He's so smart. What's that one? Lemon. She's so good at this. What's that one? Grapes. Yay! Uh-oh. I know, she's really good. What else, Baba? Talong! That one? Lettuce. No. Oh, good job. Oh. Potato. Potato. She's looking. Good girl. Tingnan niyo ito, iniba ni Dan. Ililipat niya yan mamaya siguro. It's the future of athlete monitoring, so it's very exciting. How about that one? That's orange. Where's orange? Yay! She's pretty good at this, yeah. Yeah, no, she's really good. Capsicum! Yay! Good job, Bob. Char naman talaga ang pa-dessert ni Just Cathy. Bibigay niya sana eh. Nahuli. Baba, meron pa. Oh, meron pang banana. Ay, friend, tulong banana. Na ano siya, napagod siya doon. Dito siya guys, ay kahit na ang liliit, nilagay niya talaga. Tama lahat. Binalik niyo. Wala pa, hindi pa nagsisimula yung pinunta namin dito. Pero mauubos na pagkain. Alams na. Yummers! Tingnan nyo guys. Oh. Social naman ang ating dessert. Oy, by Nilzy. Thank you. And may popcorn din. Tapos ngayon manonood na tayo ng Married at First Sight. Ang pinunta natin dito. Tapos na guys. Uwi na kami. Dito siya nag-toothbrush. Dito. Brush your teeth. Brush your teeth. Pagod na to ay. Ang kinakagat mo naman kasi. Oh, sarap kasi daw. Spin it out. Dali. Sige na baba. Huwag mo inumin. Dali. Wala yung nilunok niya ba? Sabi niya, oh, mami. Binigay sa akin chinelas ko. Thank you, Baba. Other way? Havaianas, babe, or they, No, that's it po mo. I left my Havaianas at Where's home. mine? Where's my Bob? No, Why? mine. May dala na naman siya chinelas. O, tara. Pinapalayas na kami. Kaya nga eh. Sabi niya, alis na kayo, uy. Ang cute niya naman. Oh, thank you. She just wants you to leave. She's like, go already. Oh, naghihintay na. Oh, paalisin na tayo. Go to bed, people. Kaya nga. Tapos na ako mag-toothbrush. Alis na kayo. Oh, good, Baba. Who else? Who else? I think that's it. Napagkabigay na ng isa. Sabi niya, meron pa doon. Guys, katatapos ko lang mag-skincare. Anyway, update sa aking pillow. So far, so good. Yung pillow ko, okay na okay. Gustong-gusto ko siya. Anyway, yun na yung vlog. Thank you so much guys for watching. Please like this video kung na-enjoy nyo. Please subscribe if you haven't already. I hope to see you guys hopefully tomorrow. Good night guys. Be good. Sila nagtatrabaho pa. Work mode.